Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 2346, pagalis kasama ang swerte ng saint. Nakatayo doon si Linfang, hawak ang kanyang Great Demon Halberd of Desolation. Kahit na maingat ang kanyang mga kaaway, hindi sila sumuko. Kinasuhan siya ng ilan sa kanila. Nagalit si Linfang. Ang mga taong ito ay mapanganib. Kung mayroon silang isang pagkakataon, papatayin nila siya. Ha? Sa sandaling iyon, nakaramdam ng panganib si Linfang at bumaril sa hangin, ngunit bumagsak pa rin ang matalim na talim sa kanyang katawan at bumulwak ang dugo ng napakasakit. Empty Space Saints Weapon Tumisi si Linfang Siya ay inatake ng isang Saints Weapon na naglalaman ng walang laman na lakas ng espasyo, ngunit hindi nakikita at hindi nakikita. Itinaas niya ang kanyang ulo at nakita ang isang malakas na cultivator na may hawak na napakatalis na crankset, pinaikot ito ng napakabilis. Nawala ang crankset, naramdaman ni Linfang ang isang matalim na enerhiya na pumalibot sa kanya. Ang kanyang dakilang Demon Halberd of Desolation ay naging isang napakalaking demonyong dragon at sumugod patungo sa lalaki. Mabilis siyang umatras. Nagkaroon ng pagsabog, dumayin si Linfang sa sakit, nanginginig ang kanyang mga kalamnan, may impresyon siyang sisabog ang kanyang utak. Isang walang katulad at matalim na chi ang bumaril kay Linfang. Isang tao ang sumalakay, kaya ang iba ay nagchip din. Asar! Sigaw ni Linfang. Hindi siya lumingon para tingnan ang lalaki sa likod niya, ngunit alam niyang nakakatakot ang kanyang chi. Ang kanyang tumutulo na Great Demon Halberd of Desolation ay bumalik, may dumadagandong sa kanyang likuran, at ang isip ni Linfang ay nanginig, ang kanyang bakal ay magpapanatiling mulat sa kanya. Mamatay. Ang mga pag-atake ay binura ang kalangitan at tinapka ng lupa. Gusto talaga nila siyang patayin. Nakapalibot sa kanya ang nakamamatay na bakanting lakas ng espasyu. Napapaligiran siya ng milyon-milyong fred ng walang laman na space cosmic energies. Biglang nawala si Linfang at muling lumitaw sa karamihan, agad na inalis ang ulo ng isang tao. Damon. Sigaw ng isang tao. Tumitaw ang taong grasa sa likod ng karamihan. Tinulungan niya ito at binomba ang ilang tao sa crowd, hindi nila inaasahan na may tutulong kay Lin Feng dito. Ang Great Demon Halberd of Desolation ni Lin Feng ay tinangay ang mga cultivators sa paligid niya. Sunod-sunod na sumabog ang mga ulo. Ang Great Demon Halberd of Desolation ay isang mapangwasak na sandata, hindi nila kayang tiisin ng isang pag-atake. Pumunta ka, dumating din si Chilian Shan at bumaba mula sa langit. Nagpatuloy sila sa pagsira sa mga tao at pakikipaglaban sa kanilang daan pasulong. Kulog at kulog ay yumanig sa lupa at langit. Nang makabawi ang kanilang mga kaaway upang tingnan si Linfang at ang iba pa, nasa malayo na sila. Si Linfang at ang iba ay pumunta sa isang lugar na may mas kaunting tao. Kung hindi tinulungan ng matabang lalaki at ni Chilian Shan si Linfang, magiging delikado ito para sa kanya. Kahit na may Great Demon Halberd of Desolation, hindi niya magagawang harapin ang napakaraming tao na mayroon ding Saints Weapons. Salamat. Tumiti si Linfang. Bakit ka magpapasalamat sa amin? Riligtas mo kami noong nakaraan. Masayang tugon ni Chilian Shan. Matapang ka talaga. Tatlong ibon at ibinigay mo silang lahat sa dragon. Ang kanyang cultivation level ay hindi sapat, kahit na may tatlong ibon, hindi siya magiging isang swerte, sa kasamaang palad. Basta naiintindihan niya sila, tapos pagdating ng tamang panahon, magiging swerte siya. Kapag hinog na ang mga kondisyon, natural na nakakamit ang tagumpay. Walang kapuspalad. Walang pakialam na sabi ni Linfang. Tumanggol lang ang dalawa. Dapat niyang matutuhan ang saint Locke ng mabilis, kung hindi ay hahabulin tayo ng mga tao ng walang tigil. Ihahatid ko siya sa labasan. Kapag umalis siya, wala nang makakaagaw sa kanyang saint Locke. Sabi ni Linfang. sinundan ni Chilean siya at ng matabang lalaki si Linfang sa labasan. Iyon ay isang magandang solusyon. Pagkaraan ng maikling panahon, dumating si Linfang at ang iba pa sa labasan, walang malalakas na cultivator na nagbabantay dito. Nang makita ng ibang mga tao na si Linfang at ang dalawang iyon ay magkahawak kamay, hindi na sila ng ahas na salakayin pa sila. Bata, umalis ka muna. Pupuntahan kita pag alis ko. Ama, mag ka. Sabi ni Aomo, umuungal na muli siyang naglalakihan at umalis. Hindi umalis si Linfang, na natili siya sa gate habang hinihintay si Aomo na makalayo. Sa wakas, tumahimik na naman. I wonder kung kailan ulit lilito si Saint Lock. Nakasimangot na bulong ng matabang lalaki. Tumingin si Linfang sa langit at nagsabi. Nagtataka ako kung ano ang lugar na ito. Paanong lumilitaw ang Saint Lock dito kada libong taon? Sino ang nakakaalam? Siguro isang nakakatakot na cultivator ang lumikha ng lugar na ito, ngunit hindi natin nakikita ang mga taong iyon. Pagmumuni-muni ni Chilian liyan Sa sandaling iyon, lumitaw ang nakasisilaw na mga ilaw sa mapa sa kalangitan. Nagulat ang tatlong magkakaibigan. Nakakamanghang Chi, terena, baka may Saint Locke. Talaga. Nag-flick ang figure ng tatlong magkakaibigan. Pagkaraan ng maikling panahon, dumating sila, kasama ang mas malalakas na cultivator. Isang napakalaking Chi ang tumataas doon. Ito ba ang paraan na nabuo ang Saint Locke? Ano nga ba ang Saint Locke? Tanong ni Linfang. Mula sa sinabi sa kanya ni Aomo, pinahintulutan siya ni Saint Locke na maunawaan ang mga bagay, ito ay isang uri ng Celestial Dao. Naunawaan ni Linfang na ang gayong pagunawa ay nauugnay sa prosesong pinagdaanan ng mga tao upang maging mga swerte. Matapos maunawaan ng lubos ang sariling Dao, maaaring pagsamahin ito ng isang Cultivator kasama ang Celestial Dao, ang Dao ng Lupa at Langit. Ang katawan ng Cultivator ay naging bahagi ng Lupa, naging sagrado. Ang lahat ay tila tungkol sa pagsasanib sa Lupa at Langit si Lin Fang ay nasa isang kakaibang landas, ang lupa at langit ay pinabayaan siya. Hindi pa siya nakakalusot sa Huangqi layer, pagkatapos ay naging isang dakilang emperador ay ganap na imposible. May sariling cultivation siya. Para maging mga saint ang mga tao, kailangan nilang maunawaan ang celestial daw, ang lupa at langit, ang mundo. Sa makatuwid, para sa mga saint, ang mga taong hindi pa umabot sa antas ng paglilinang ay parang maliliit na insekto. Maging ang mga saint emperor sa pinakatuktok ng Shengdi layer ay hindi makakalaban ng mga saint. Ang mga saint ay nalampasan ang kamunduhan at nakamit ang kabanalan. Isang nakasisilaw na apoy na unicorn ang lumitaw. Swerte ang uri ng apoy. Maraming tao ang namuna, ngunit marami pang ibang tao ang naghihintay. Nakita ng mga tao ang isang nakakatakot na china lumalabas. Maraming iba't ibang figure na naglalaman ng Saint Locke ang lumitaw, at lahat sila ay naiiba, hindi tulad ng isang sandali bago. Itong Saint Locke na nilalang. Natigilan ng karamihan. At ang napakalaking sinaunang imprint na iyon ay dapat na isang earth type na Saint Locke sabi ni Chi Lian Shan, na nakatitig sa isang sinaunang imprint na lumilipad sa kalangitan. Napalingon siya rito. Sumunod si Lin Feng, nangako siyang tutulungan niya sila. Lahat, tumigil. Malamig na sabi ng isang tao ng mga sandaling iyon. Nagulat ang mga tao at nakita ang isang grupo ng mga tao. Huminto si Lin Feng at ang iba pa at tumingin sa kanila. Lahat sila ay miyembro ng shrine. Magkapit kamay silang lahat. Maraming tao ang namangha. Chi Lian Shan. Tinawag ang isang malakas na cultivator ng Earth Shrine. Nagulat si Chi Lian Shan, sinabi niya kay Lin Fang. Ang mga shrine ay magkapit kamay, huwag kang makisali sa pagkakataong ito. Alis na ako. Sinundan ni Chi Lian Shan ang mga miyembro ng Earth Shrine. Ang matabang lalaki ay tumango kay Lin Fang at tumungo sa grupo ng mga cultivator mula sa Soul Shrine. Pinahinto ng mga dambana ang lahat, kabilang ang mga ibon, pagkatapos na lumitaw ng malinaw at malinaw ang pitong nilalang. Sa sandaling iyon, nagtipo ng ilan pang malalakas na cultivator. Saint Emperor Freeze, Saint Emperor Exifeng, magkasama sila, gusto ba nilang pigilan ang shrines? Naisip ng ibang mga cultivator. Ang mga dambana ay nagsanib kamay at nais na ibahagi ang Saint Locke sa pagitan nila. Ang malalakas na hayop ng Supreme Animal World ay kasama nila. Nang makita ng karamihan ng isang unicorn, isang puting leon, at iba pang nakakatakot na hayop na magkasama, naunawaan nila. Bukod sa mga shrine, nakikipag-alyansa din ang ibang tao. Kung hindi sila bubuo ng mga grupo, hindi sila makakakuha ng anumang Saint Lock, at makukuha ng mga shrine ang lahat ng ito. Sabi nila sa isa't isa, tiningnan ni Linfang ang mga miyembro ng Fortune Shrine, nakasuot sila ng puting robe, mayroon silang eleganteng at matalinong karwahe. Atin ang Saint Lock Unicorn na iyon. Sabi ng isang malakas na tagapagsaka ng Fire Shrine, na itinuro ang apoy na Unicorn. Sa akin iyan. Malamig na sagot ng isang Unicorn. Paano niya ito ibibigay sa Fire Shrine? Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto, Kabanata 2300 at 47, bundok ng canonization. Lahat ng malalakas na cultivator ay nakatayo doon, at isang malaking labanan ang malapit ng sumiklab. Sa sandaling iyon, napuno ng kakaibang lakas ang hangin. Nasira ang kapaligiran. Agad, dalawang saint entity ang naabsorb. Kumunta ka, ang lahat ng malalakas na cultivator ng empty space shrine ay naglabas ng walang laman na lakas ng espasyo sa isang nakasisilaw na display. Ang kanilang mga figure ay gumagapang sa kalangitan at sila ay nawala. Nako, kinuha nila ang dalawang Saint Lock na nilalang. Bulong ng karamihan. Maging ang ibang yembro ng shrines ay natulala. Ang malalakas na cultivator ng empty space shrine ay napakalakas, na may walang laman na space energy at ang kanilang saints weapons, mabilis nilang magagawa ang mga bagay-bagay. Kakakuha lang nila ng dalawang saint lock entity at nasa labasan na sila. Walang makakahabol sa kanila. Gagong shrines. At nagkapit kamay talaga sila. Malamig na sabi ng isang tao. Nagsimulang magyelo ang kapaligiran isang cultivator ang nagtapon ng sarili sa isang saint lock na nilalang. Pakipot, ang mga sinaunang imprint ay lumitaw sa paligid at naging mga dambuhalang salita. Ang taong iyon ay maaari lamang panuurin ito na dumating sa katakutan. Mamatay. Maraming nakakasilaw na ilaw ang tumama sa kanya at siya ay nawala, namatay sa isang kisap mata. Wala siyang kahit isang segundo para mag-react. Kahit may oras siya, paano niya nalabanan ang Saint's weapon? Ito ay si Saint Emperor Xifeng, pinatay siya sa isang kisap mata kahit na siya ay isang Saint Emperor sa tuktok ng Sheng layer. Ganyan ang kapangyarihan ng Saint's weapons, lalo na kapag nagkakapit bisig ang mga tao. Nang makita iyon ni Saint Emperor Freeze, hinatak niya ang isang mahabang mukha. Walang sino man ang maglalakas loob na magnakaw ng mga nilalang ng Saint Lock sa mga ganitong pagkakataon. Kalunos-lunos na kamatayan. Selyuhan ng lugar, at kapag nagkasundo kami kung kanino kabilang ang Saint Lock entity, maaari naming muli itong buksan. Sabi ng isang malakas na cultivator mula sa isang shrine. Lahat ay natigilan. Seliuhan ng kapaligiran. Galit na galit ang mga taong hindi galing sa shrines. Napatingin si Lin Fang sa isang taong papunta sa isang lugar na walang nakapansin. Ang dahilan kung bakit binigyang pansin ni Lin Fang ang taong iyon ay dahil ito ay si Chu Chunqiu. Ano ang sikreto ng lugar na ito? Paano nilikha ang Saint Luck? Ulit ni Lin Fang sa kanyang sarili. na si Chu Chunqiu patungo sa lugar kung saan tila nang galing si Saint Luck. Ayoko ng Saint Lock na iyon, mag-enjoy kayo. Malamig na sabi ni Saint Emperor Freeze. Sinundan din niya si Chunkyu. Napansin ito ng maraming tao. May iba pang misteryo ba ang lugar kung saan nilikha ang Saint Lock? Tumibok ang puso ni Lin Fang. Nagkaroon ng puyo ng tubig kung saan nilikha ang Saint Lock. Naramdaman ni Lin Fang ang isang makapal na chi doon. Si Chu Chunkyu ay lumipad sa unahan at tumagos sa puyo ng tubig. Ang mga tao ay namangha, gaano katapang. Walang nang ahas na gawin iyon, ngunit agad siyang bumulusok. Lumipas muli ang isang libong taon, kung hindi ako magiging saint sa pagkakataong ito, kailan pa ako? Naisip ni Saint Emperor Freeze. Pagkatapos ay lumipad siya sa unahan at lumubog din sa puyo ng tubig, na walang pakialam sa mga kahihinatnan. Nakatayo lang si Linfang sa ilalim ng vortex at naramdaman niya ang ilang celestial daw. Itinas niya ang kanyang ulo, mukhang naguguluhan. Anong uri ng lakas ang celestial daw? May sarili siyang mundo, makabuo din kaya ang sariling mundo ng celestial daw? Ang Diyos na daw ay ang kanyang daw, ngunit mayroon siyang impresyon na may kulang. Sumilip si Lin Feng sa nahan. Pumasok siya sa puyo ng tubig at mabilis na napagtanto na nasa ibang lugar siya. Ibang mundo 'yon. Mayroong walang katapusang dami ng lakas doon. Nasaan ba tayo? Bulong ni Lin Feng. Ito ay isang kakaibang mundo. Hindi siya makakita ng malinaw. Ang celestial dawa ay malabo na nakikita. Bulong ni Saint Emperor Freeze. Matagal na siyang Saint Emperor, gusto niya talagang maging Saint. Biglang may lumitaw na mga figure sa likod nila. Nagulat si Lin Feng maraming cultivator ang naglalakad doon ng magisa at hindi sila mula sa mga shrine. Alam nilang hindi nila maaring nakawin ang saint Locke sa mga shrine, kaya sinundan nila si saint Emperor Freeze. Anong kakaibang lugar? Bulong-bulungan ng lahat. Isang nakatatakot na lakas ang lumitaw at napailing ang lahat. Lumitaw ang mga ulap at nagsimulang umihip ang malakas na hangin. Isang bundok ang nakita. Napatingin ang karamihan sa bundok. Ito ay tila napakalapit at napakalayo sa parehong oras. Isang figure ang lumipad gusto niyang makalapit sa bundok, ngunit mukhang misteryoso at hindi maarap. Napakataas nito at tila imposibleng makalapit. Ang lugar na ito ay tinatawag na canonization area, kaya ang bundok na iyon ay maaaring maging canonization mountain. Sabi ng isang tao, lahat ay tumingin sa bundok na parabang ito ay isang banal na bundok, isang banal na nilalang. Tila napakalapit ngunit napakalayo. Nakita ng mga tao ang isang demonyong tinidor na lumitaw sa kamay ni Chu Chunqiu at bigla niya itong inihagis sa bundok. Bumagsak ang tinidor ng demonyo sa bundok, ang puso ng mga tao. Nabaliw ba siya? At bakit naabot ng kanyang tinidor ang bundok at hindi nila kaya? Boom boom boom. Isang nakakatakot na celestial daw ang nangapi sa kapaligiran. Ang mga tao ay hindi maaaring makipagkompetensya dito. Ang lakas ng ganyan. Sumimangot si Linfang at tumingin kay Chu Chunqiu. Si Chu Chunqiu ba ay katulad ng dati? O nagbago ba siya pagkatapos ng Supreme Ancient Pit of Hell? Ang celestial daw ay nililinlang ang mga tao. Sabi ni Chu Chunqiu. Pinakawala niya ang dimensi at hinigo pang sigla ng lugar. Dahan-dahan siyang naglakad pa sulong, palayo ng palayo sa karamihan. Nang huminto siya, napagtanto ng karamihan na nasa paanan siya ng bundok. Paano siya nakarating doon? Sumimangot ang karamihan. Si Lin Fang ay nagulat din. Walang makakalapit sa bundok ngunit makalapit si Chu Chunqiu. Ibig bang sabihin ay magiging saint siya? At ano ang ibig sabihin ng celestial dao the people? Kumislap ang figurine ni Lin Fang, lumipat din siya patungo sa bundok. Gayon pa man, napagtanto niyang hindi siya makalapit. Inisip ni Lin Feng kung ito ba ay totoo o hindi. Baka isa lang itong ilusyon, isang mirage. Ngunit bakit nagawang maabot ito ni Chu Chun Naisip ni Lin Feng. Nagpatuloy siya sa paglalakad, ngunit hindi siya makalapit dito. Ang distansya sa pagitan niya at ng bundok ay nanatiling pareho. Ang ilang malalakas na cultivator ay naglabas ng walang laman na lakas ng espasyo at sinubukan, ngunit nabigurin sila. Ito ay peke. Baka pinaghalong katotohanan at kasinungalingan. Naisip ni Lin Feng sabay ngiti, Nabawi niya ang kanyang kalmado. Hindi na niya sinubukang maglakad, pat sa bundok. Gayunpaman, naging malabo ang kanyang figure at nawala siya sa kanilang larangan ng paningin. Pagkatapos ng isang millisecond, muling nagpakita si Linfang sa paanan ng bundok. Sina Linfang at Chu-Chun-Kiu pagkatapos ay biglang lumitaw sa ibang lugar. Ano ang nangyayari? Ang daming nagtataka, natulala, nakarating na sa bundok yung dalawang tao tapos nawala na lang bigla. Nang makita iyon ni Saint Emperor Freeze, nagsimula siyang nanginginig sa emosyon. Nakita ko, higaitan ng kamunduhan at makamit ang kabanalan. Masyado akong matigas ang ulo sa lahat ng mga taon na iyon, at ito ay nagkaroon ng kabaligtaran na epekto. Sa totoo lang, isang hakbang na lang. Isang hakbang pasulong si Saint Emperor Freeze at nawala. Nakarating din siya sa harap ng bundok. Ang karamihan ay namangha. May naintindihan ba si Saint Emperor Freeze? Sa sandaling iyon, sa labas ng mundo, mayroong isang mahusay na labanan na nagaganap. Maraming tao na nag at hindi kabilang sa shrines ang namatay. Kahit ilang miyembro ng shrines ang namatay. Ang Fire Shrine ay nakakuha ng isang Saint -Lock Entity. Ang Fortune Shrine at ang Earth Shrine ay nakakuha din ng isang Saint -Lock Entity at umalis sa larangan ng digmaan. Hindi sila sakam, at hindi nagsikap na makakuha ng higit pa. Ang ilang mga tao na walang pag-asa ay nagustuhan si Lin Fang at ang iba pa at pumasok sa puyo ng tubig. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2348, Pagunawa, sa Canonization Mountain, si Chu Chun Kyu, Lin Feng, at Saint Emperor Freeze ay kalmadong nakatayo roon at nakakaramdam ng malinaw na celestial daw. Tumingin si Saint Emperor Freeze kina Chu Chun Kyu at Lin Feng at ngumiti. Maraming salamat, mga ginoo. Kung wala ka, hindi ko maiintindihan kung ano ang celestial daw. Ito ay isang ilusyon, ito ay hindi isang bagay na iyong hinahabol, ito ay isang bagay na bahagi mo. Ang iyong katawan ay tulad ng celestial daw, ang parehong mga patakaran na naaangkop sa kalikasan ay nalalapat din sa iyong katawan. Napakaraming taon na ang lumipas at sa wakas, magkakaroon tayo ng pagkakataong maging mga saint. Pagkatapos, naupo siyang nakakross-legged na nakaharap sa bundok. Hindi nila kailangan ang saint lock doon. Maaari nilang pag-aralan ang celestial daw at tingnan kung malalampasan nila ang kamunduhan at makamit ang kabanolen. Ang parehong mga patakaran na naaangkop sa kalikasan ay nalalapat din sa iyong katawan. Bulong ni Linfa. Iba siya sa ibang tao. Hindi gumana ang katawan niya gaya ng kalikasan, may sarili siyang mundo. Isa siyang hari doon, ngunit may Celestial Dao kaya sa sarili niyang mundo. Ang Celestial Dao ay nililin lang ang mga tao, paano rin ito magagawa ang iyong katawan na gumana tulad ng kalikasan? Bulong ni Chu Chunqiu. Mukha siyang galit na galit, mas parang demonyo kaysa dati. Ayaw niyang igalang ang mga patakaran ng mundo. Si Saint Emperor Freeze, Lin Feng, at Chunqiu ay lahat ay iniisip ang tungkol sa Celestial Dao. Lahat sila ay may iba't ibang pananaw, ngunit sino ang magiging isang saint? Sa di kalayuan, maraming tao ang nakatingin sa bundok, nag-iisip kung paano sila makakarating doon. Paano napunta si Saint Emperor Freeze, Lin Feng, at Chu Chun doon? May naintindihan ba sila sa partikular? At maaari ba silang mag-aral ng isang partikular na bagay doon? Si Saint Emperor Freeze ay nagsasanay sa pagilinang. Nag-aaral siya kung paano maging saint. Sabi ng isang tao, ilang tao ang magiging saint sa pagkakataong ito ang lahat ng mga taong iyon ay mga saint emperors, isang hakbang ang layo mula sa pagiging mga saint, ngunit kailangan nilang maunawaan kung paano. Ang pagiging saint ay hindi isang bagay na maaaring gawin gamit ang lakas. Nakapikit ang mga mata ni Lin Fang, limang araw na siya roon. Tahimik lang siyang nakaupo sa sarili niyang mundo. Sa huling pagkakataon, nang pinalibutan siya ng malalakas na cultivator sa lambak ng itim na phoenix, marami siyang naintindihan. Gayunpaman, hindi niya nabago ng sapat ang lakas ng kanyang Diyos. Mapapabuti pa niya ito, si Lin Fang ay nasa langit ng kanyang mundo, sa itaas ng mga ulap. Isang malakas na hangin ang nagsimulang umihip. Para siyang Diyos. Kaya ba niyang lumikha ng sarili niyang Celestial Dao? Pinag-aralan ng mga cultivator ang Celestial Dao para maging mga saint. Lahat sila ay may iba't ibang paraan ng pag-aaral at pag-unawa sa mga bagay-bagay. Ang layunin noon ay malampasan ang kamunduhan. Si Lin Fang ay iba sa ibang tao, kailangan ba niyang gumawa ng sarili niyang Celestial Dao? Ang tiyan daw ay dimly discernible ngunit ito ay totoo, pinaghalong katotohanan at kasinungalingan, ito ay parang isang ilusyon sa parehong oras. Kumislap ang figure ni Lin Fang at nawala siya. Siya ay muling lumitaw sa isang lungsod sa kanyang sariling mundo. Sa mga taong ito, nag-evolve ang mundo ni Lin Fang sa sarili nitong, kaya maraming lungsod. Halos parang totoong mundo. Si Lin Fang ay nasa harap ng Canonization Mountain at sa parehong oras sa kanyang sariling mundo. Sinisikap ni Saint Emperor Freeze na gawing celestial daw ang kanyang katawan. Naisip ni Chuchun Kiyo na nilinlang ni Celestial daw ang mga tao. Lumipas ang panahon, nagbago ang mga bagay, paunti ng paunti ang mga tao sa canonization area. Marami ng tao ang umalis sa lugar ng bundok. Ang mapa sa mundo sa labas ay nawala na. Malayo sa canonization mountain, ang Kiyong Jiutian ay nasa isang fire city. Sa paligid niya ay maraming cultivator mula sa fire shrine, naliligo sa karagatan ng apoy. Ang fire shrine ay nakakuha ng isang saint lock entity, at ibinigay nila ito kay Kiyong Jiutian. Pagkatapos, ginawa nila si Kiyong Jiutian na magsanay sa pagilinang at nagpa siya na magsanay ng pagilinang sa paligid niya upang makinabang sa kanyang chi. Sa ganoong paraan, marahil lahat ay makikinabang sa Saint Loc. Ibinigay ng mga miyembro ng Earth Shrine ang Saint Locke kay Chi Lian Shan. Si na at Chi Lian Shan ay parehong Saint Emperors ng pinakatoktok ng Shengdi Layer, mas malaki ang chance nilang maging mga Saint kaysa sa iba. Nakuha din ng Fortune Shrine ang Saint Loc at lahat sila ay sinusubukang gamitin ito. Sa ganoong paraan, nadagdagan ng lahat ang kanilang pagkakataon na maging mga saint kahit ilan. Ang pagiging saint ay hindi isang bagay na nangyari sa isang gabi. Kaya naman, lumipas ang mga taon at naging tunay na kalmado ang canonization area. Walang naging saint. Isang nakakatakot na chi ang pumuno sa kuweba kung saan naroon si Kiyong Jiutian. Napakabilis, binalot nito ang buong canonization area. Ang mga tao sa paligid ng Kiyong Jiutian ay biglang nagmulat ng kanilang mga mata. Matalim ang tingin nila. Nakalusot siya napatingin silang lahat kay Kiyong Jiutian, na naliligo sa apoy. Saint Chi, napakatindi. Si Kiyong Jiutian ay nasa proseso ng pagigisang saint. Malapit na akong maging saint. Galit na galit na sigaw ng isang boses sa ibang lugar, gumulong din sa alo ng Saint Chi doon. Ibang nag-level up, dalawang tao ang naging saint. Naisip ng karamihan, nanginginig. Bawat libong taon, mayroong hindi bababa sa tatlong tao na naging mga saint salamat sa canonization area. Sa ngayon, dalawang tao ang tila naging o nagiging saint. Napakagaling! Si Kiyong Tian ay naliligo sa apoy. Binuksan niya ang kanyang mga mata at tumayo, mas matangkad na ngayon. Ngayon, kung gusto niya, maaari niyang iunat ang kanyang mga kamay at hawakan ng langit. Napakalakas ng lakas! Iyan ang espiritu. Hinawakan ni Kiyong Tian ang langit. Isang butas ang lumitaw doon. Ang paggamit ng celestial daw ay hindi kapanipaniwala. Binawi niya ang kanyang kamay at nag-iwan ng isang butas na may apoy sa kalangitan. Iyon ang kapangyarihan ng isang saint. Ang langit ay nasusunog pakiramdam ng mga miyembro ng Fire Shrine ay nakawala sa pressure. Maglalakas loob ba ang World Clan na gumawa ng kahit ano sa kanya ngayon? Terena, na, dahan ang naglakad si Kiyong Jiutian patungo sa exit ng canonization area. Kiyong Jiutian, bumalik ka sa Fire Shrine, matutuwa ang iyong guru. Napakabata mo at isa ka ng saint. Tumiti ang isang malakas na cultivator. Malamig na tiningnan siya ni Kiyong Jiutian, na nagpanginag sa taong iyon sa takot. Agad niyang ibinaba ang ulo. Si Kiyong Jiutian ay naging isang saint, at iba ang hitsura. Pupunta ako sa World Clan bago bumalik sa Fire Shrine. Malamig na sabi ni Kiyong Jiutian. World Clan. Nagulat ang cultivator na iyon. Oo, papatay ako ng mga tao. Sabi ni Kiyong Jiutian na may pagpatay sa kanyang mga mata. Mabilis siyang umalis. Umalis din ang isang malakas na cultivator pagkatapos niya. Chilian Shan. Gusto mong pumunta sa World Clan. Pero ngayon pareho na tayong saint, titingnan natin kung sino ang mas malakas ngayon. Sabi ni Chilian Shan. Nagtungo din siya sa World Clan. Hindi niya alam na wala si Linfang. Sa sandaling iyon, sa tabi ni Linfang, binuksan ni Saint Emperor Freeze ang kanyang mga mata at ngumiti. Tumingin siya kina Linfang at Chu Chunqiu, kumikislap ang kanyang mga mata. May ipinaunawa sa kanya sina Chu Chunqiu at Linfang at salamat sa kanila, sa wakas ay naging isang saint siya. Ngayon siya ay naging isang saint na walang saint luck. Sina Linfang at Chunqiu ay nagmumuni pa rin. Patuloy na hinihigop ni Chu Chunqiu ang chi sa paligid niya. Isang nakakatakot na itim na puyo ng tubig ang lumitaw sa paligid niya. Nilinlang ni Celestial daw ang mga tao, gusto niyang lumaban sa mga Diyos. Nais niyang malampasan ang kamunduhan at sumipsip ng kalangitan, iyon ang kanyang paraan. Si Linfang ay nasa kanyang mundo, ang kanyang lakas ng Diyos ay nagiging mas nagbabala, ngunit hindi na ito kasing agresibo, ito ay naging banayad at banayad. Sa harap ni Linfang ay isang sinaunang puno na may berdeng dahon. Ang mga dahon ay nahulog mula sa puno at dam apo sa lupa. Naging orange sila. Pagkatapos ay umulan ng niebe, at namumulaklak muli ang puno. Nasaksihan ni Lin Fang ang apat na panahon. Lakas ng Josian. Kinokontrol ni Lin Fang ang lahat sa paligid niya. Ang kanyang Jos na daw ay ang kanyang Celestial Dao. Maaari siyang lumikha ng anumang uri ng lakas. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2300 at na pagtitipon sa World Clan. Itinaas ni Lin Fang ang kanyang ulo, nakapikit pa rin ang kanyang mga mata at lumakas ang lakas, ang kanyang chi ay mas malakas. Gayunpaman, pagkatapos noon, binuksan ni Lin Feng ang kanyang mga mata at mukhang bigo. Hindi ko pa rin maintindihan, bakit hindi ko maintindihan? Bulong ni Lin Feng. Kaya niyang kontrolin ang isang hindi kapanipaniwalang lakas ng Diyos, ngunit hindi niya magawang gumana ang kanyang katawan sa resonance ng Celestial Dao. Kaunting bagay lang ang kulang, ngunit ang maliit na bagay na iyon ay napakalaki. Kung naiintindihan niya ang maliit na bagay na iyon, maaabot niya ang pangalawang antas ng kanyang layer ng Diyos. Ngunit ang maliit na bagay na iyon ay tila napakalayo. Sa labas, iminulat ni Linfang ang kanyang mga mata at tumingin sa bundok, ang Celestial Dao ay malabong nakikilala. Ang katawan ni Saint Emperor Freeze ay naging kalikasan mismo. Si Chu Chun Kiyo ay nagsimula ng digmaan laban sa Celestial Dao. Iyon ang paraan nila, hindi ni Linfang. Sinulyapan niya si Chu Chun Kiyu. Si Chu Chun Kiyo ay tila sisirain niya ang Canonization Mountain. Walang nagawa si Linfang. Kahit na may mga tensyon sa pagitan nila ni Chu Chun-kyu, hindi niya siya kayang atakihin ng biglaan sa ganoong mga pangyayari, iyon ay isang kalapastanganan bilang isang cultivator. Tumalikod si Lin Fang at dahan ang lumayo. Pagkaraan ng ilang segundo, ang Canonization Mountain ay tila napakalayo sa kanya. Sa pag-alis ni Lin Fang, siya ay mukhang natural at hindi napigilan, may tiwala at kalmado. Hindi niya kailangang pilitin ang sarili, at ang pananatili doon ay walang silbi. Kailangan niya ng magandang pagkakataon para maging isang saint at mabuting pangunawa. Pagkaalis, nakipagugnayan si Linfang kay Aomo. Ilang sandali pa, narinig niya ang pag-awit ng dragon at ang mga gintong ilaw ay lumitaw sa dikalayuan. Hindi masama, naiintindihan mo ng mabuti ang lakas ng bakanteng espasyo ngayon, bata. Tumiti si Linfang. Ama. Binati siya ni Aomo, lumapag sa harap ni Linfang. Paano nangyari? Tanong ni Linfang. Kahit na siya ay hindi sapat na malakas noon, ang Saint Locke ay naging lubhang kapakipakinabang sa kanya. Napakagaling ito ay isang misteryosong pakiramdam sa pamamagitan ng, hindi ko talaga may larawan. Gumawa ako ng mahusay na pagunlad, bagaman. Gusto mo bang makita? Nakangiting tanong ni Aomo. Tinapik ni Linfang ang kanyang ulo at ngumiti. Huwag magmadali. Babalik muna ako sa world Clan. Tumalon si Linfang sa likod ni Aomo, kumisla pang mga gintong ilaw at bumangon si Aomo sa hangin. Dinala ni Kiyong Jiutian ng ilang miyembro ng Fire Shrine sa World Clan. Sinimulan nilang sunugin ang kapaligiran sa World Clan isang karagatan ng apoy ang lumitaw, nakakapasong mainit. Sunod-sunod na nasusunog ang mga gusali. Isang grupo ng malalakas na cultivator mula sa world clan ang nagpakita at malamig na pinanood ang mga miyembro ng Fire Shrine. Isang matandang lalaki ang nagtanong. Fire Shrine, ano ang ibig sabihin nito? Nasaan si Damon? Malamig na hiling ni Kiyong Jiutian, pinakawala ng lakas ng kanyang saint. Isang nakakatakot at mapang-epang apoy ang pumaligid sa matanda, na hinatak ang mahabang mukha. Isang saint, Ibang-iba ang taong iyon sa iba ngayon, nalampasan na niya ang kamunduhan, madali niyang madurodge ang mga ito kung gusto niya. Hindi pa bumabalik si Damon. Sabi ng matanda. Malamig na umungol si Kiyong Jiutian at sinabi. Pinatay ni Damon ang ilan sa mga miyembro ng Fire Shrine sa canonization area, at ngayon sa tingin mo ay maaari pa siyang magpatuloy sa pagtatago. Mas maraming bolang apoy ang lumitaw sa kalangitan at inapi ang malalakas na cultivator ng world clan. Hinatak nilang lahat ang isang mahabang mukha. Paano sila makakalaban ng isang saint? Kiyong Jiutian, Babala ng isang tao sa sandaling iyon. Gumating na si Chilian Shan. May utang siya kay Lin Feng, at nag-aalala na papatayin siya ni Kiyong Jiutian, kaya sumugod siya. Naging saint ka rin. Labanan mo ako, sabi ni Chilian Shan. Mukha siyang napakalakas, kasing lakas ng isang tunay na bundok. Ang malalakas na cultivator ng fire shrine ay nakaramdam ng matinding pressure. Ang ilan sa kanila ay halos hindi makahinga. Biglang tumalikod si Kiyong Jiutian at sinabi kay Chilian Shan. Dahil sa ganoong paraan, maglaban tayo. Biglang nawala si Kiyong Jiyutian at bumaba mula sa langit ang isang dambuhalang kamay na may lakas ng apoy. Emph! Malamig na ungon ni Chilian Shan. Hindi siya natakot. Isang nakakatakot na suntok sa lupa ang nabasag sa kamay ng apoy. Ang mga enerhiya ay sumabog at nawala. Muling lumitaw si Kiyong Jiyutian sa harap ni Chilian Shan. Mamatay! Sabi ni Kiyong Jiyutian, itinuro ang isang daliring puno ng lakas ng saint. Naglabas si Chilian siya ng lakas ng lupa upang palibutan ang kanyang katawan. Masyadong mabilis ang daliring iyon at bumagsak sa kanyang ulo, kasing talas ng espada. Napatras si Chilian Hindi siya pakakawalan ni Kiyong Jiutian, ngunit naramdaman din niya ang pressure. Hindi na makita ni Chilian siya si Kiyong Jiutian. Itinas niya pa rin ang kanyang kamao, at pinalibutan ng lakas ng lupa ang kapaligiran sa paligid niya. Dumagundong ang kulog habang si Kiyong Jiutian ay tumabi sa kanya. Napakalakas ng shell, naisip ni Kiyong Jiutian. Naiinis siya. Parami ng parami ang mga enerhiyang bumabalot sa kanya. Nang mga sandaling iyon, namangha si Chilian Shan dahil ginamit na niya ang pinakamahusay na depensa na kaya niya, lalong tumigas ang kamao niya at kumislap ang mga ilaw ni Saint sa paligid. Nagbanggaan ng daliri at tamao, marahas na napatras ang dalawang mandirigma. Pareho silang half-Saints sa ngayon. Ang kanilang paglilinang ay hindi masyadong matatag. Chilian Shan, gusto mong manggulo. Nanumpa si Kiyong Jiyutian. Nanginginig ang mga braso niya. Haha. Kiyong Jiutian, isa ka ring saint ngayon. At ngayon gusto mong ipaghiganti si Kiyong Haya, na walang silbi. Napakahina niya. Hinabon niya si Damon para patayin, at pinatay ni Damon, wala ka talagang masasabi tungkol dito. Sa katunayan, ngunit ngayon ay sapat na ang aking lakas, at maaari akong pumunta at sirain ang world clan kung gusto ko. Walang emosyong sabi ni Kiyong Jiutian. Hindi naman kalayuan ang fire shrine dito. Ipinalam ko na ang shrine at sa lalong madaling panahon maraming malalakas na cultivator ang darating. Siyempre, hindi sila sasali, ako na ang bahala kay Damon ng personal. Nanatiling tahimik si Chi Lian Shan. Gusto talaga ni Kiyong Jiu na patayin si Damon. Kahit na napakalakas ni Damon, kung hindi siya naging saint, tiyak na mamamatay siya. Ang mga tao mula sa world clan ay mukhang labis na nag-aalala. Nakakatakot talaga ang mga saint. Kung bumalik si Lin Fang at sinubukan siyang patayin ni Kiyong Jiu gagawin nila ang lahat para protektahan siya. Hindi kumikibo ang mga miyembro ng Fire Shrine, naghihintay sila. Ang fire shrine ay hindi kalayuan sa northwest area. Gaya ng inaasahan, makalipas ang maikling panahon, isang grupo ng malalakas na cultivator ang lumitaw sa di kalayuan. Ang kanilang pinuno ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki, siya ay mukhang malaya sa pagsugpo at masaya. Tumiti siya at sinabing, Jiyutian, nakalusot ka na sa sheng layer. Isa ka ng sink ngayon, napakaganda. Tumingon si Kiyong Jiyutian at tumingin sa medyo may edad na lalaki. Guru, paano ka napunta dito ng personal? ang aking disipulo ay naging isang saint, paano ako hindi pupunta? Nakangiting sagot ng medyo may edad na, sa tabi niya ay isang binata na mukhang malamig, ngunit pagkatapos ay ngumiti ng walang pakialam at sinabi. Binabati kita, kapwa disipulo. Daanda ang taon kang naging saint, ngayon lang ako naging isa, mas malakas ka sa akin. Casual na sabi ni Kiyong Jiyutian. Tama, kapwa alagad, anong ginagawa mo dito? Mukhang galit na galit si Kiyong Jiyutian at sinabi. Si Haiya ay pinatay ng isang miyembro ng world clan, kailangan kong pumunta dito. Ano ang ibig sabihin nito? Sabi ng binata, malamig na sumulyap sa mga miyembro ng World Clan. Ang World Clan ay nawala ng mahabang panahon. Ngayon ay bumalik ka at sa tingin mo ay mga pinuno ka rito. Ha! Sa sandaling iyon, matalim na nakatingin sa malayo ang ilang tao. Damon, nakita ni Kiyong Jiutian si si Nalinfang at Aomo. Mamamatay na sila, sigurado. Emph! Agad na sinugod ni Kiyong Jiutian si Linfang. Sumunod si Chilian Shan para pigilan siya, ngunit pinigilan siya ng kapwa disipulo ni Kiyong Jiyutian na makagalaw. Malamig niyang sinabi, Earth Shrine, huwag kang makialam dito. Asar! Malamig na sigaw ni Chilian Shan. Naglabas siya ng nakakatakot na lakas at bumangon sa hangin. Malamig na umwalang guro ni Kiyong Jiyutian at nawala. Mabilis na bumaril si Kiyong Jiyutian kay Linfang. Sumimangot si Linfang, hindi niya akalain na tatangkain siya ni Kiyong Jiyutian na patayin siya ng ganoon kabilis siya ay naging isang saint at mas mabilis pa kaysa dati. Itinuro niya si Lin Feng gamit ang lahat ng kanyang mga daliri. Gusto niyang sirain siya. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 2350, anong turnaround? Tumingin si Lin Feng kay Kiyong Jiutian at hinayla ang mahabang mukha. Si Kiyong Jiutian ay naging isang saint. Ang kanyang mga daliri ay naglalaman ng isang nakakatakot na dami ng lakas ni saint. May apoy sa paligid niya ang mga pag-atake ni Kiyong Jiu ay nagpaalala kay Feng ng Ancient Holy Techniques o Sky Absorbing Dao Strength. Ang kanyang mga pag-atake ay naglalaman na ngayon ng kapangyarihan ni Saint. kumurap kurap ang figure ni Aomo Mo at nawala mula roon, ngunit malamig na umungo si Kiyong Jiu kitang-kita pa rin niya ang mga ito. Naglabas siya ng lakas para palibutan sila. Naramdaman ni na Linfang at Aomo Mo ang isang nakakatakot na apoy na tumagos sa kanilang mga katawan. Naglabas si Linfang ng lakas ng Diyos hanggat kaya niya sa kanyang katawan, sinusubukang makatakas, ngunit patuloy siyang hinabol ni Kiyong Jiutian. Iniunat niya ang kanyang mga daliri patungo kay Linfang. May impresyon si Linfang na napapalibutan siya ng hindi nakikita at hindi nasa salat na mga tanikala. Agad na namutla ang kanyang mukha. Galit na umuunga si Aomo, mga gintong ilaw na nakapalibot sa kanya. Kasabay nito, inilabas din niya ang hangarin ng demon at itinaas ang kanyang mga kuko. Tinamaan ng apoy ang kanyang katawan at nagsimulang sunugin ang kanyang buhay. Itinaas ni Aomo ang ulo at lalong umungol. Isa siyang dambuhalang dragon, ngunit maaaring sirain siya ng mga daliring iyon. Aomo! Sigaw ni Linfang, ang kanyang ekspresyon ay nagbago ng husto. Hindi niya akalain na tatalon si Aomo sa daan. Ama, umalis ka na! Sigaw ni Aomo. Ang puso ni Linfang ay kumikibot habang nakatitig kay Kiyong Jiutian. Gustong patayin ni Kiyong Jiutian si Aomo, hindi iyon matanggap ni Linfang. Agad naman niyang ang sarili sa kanya. Mamatay ka, sabi ni Kiyong Jiutian. Naramdaman ni Lin Fang ang isang nakakatakot na lakas ng saint na pumapalibot sa kanya at maaari lamang siyang umungol. Si Kiyong Jiu ay higit, higit, mas malakas kaysa dati. Kinuha ni Lin Fang ang kanyang Great Demon Halberd of Desolation at galit na galit na sumaw. nag ito sa kalangitan, lumitaw ang isang demon trail sa kalangitan at ang Great Demon Halberd of Desolation ay lumipat patungo sa mga daliri ni Kiyong Jiu Tian. Emf. Umungol ng malamig si Kiyong Jiu at nagpatuloy sa paglipat patungo kay Lin Fang nang hindi bumabagal. Mamatay. Naglabas si Lin Fang ng lakas hanggat kaya niya. Gayunpaman, sa sandaling iyon, lumitaw ang isang napakalaking fire curtain sa harap ni Kiyong Jiutian. Tila isang napakalaking perlas ng apoy. Binalot nito ang Great Demon Halberd of Desolation. Agad na lumitaw ang mga bitak dito, ngunit pagkatapos ay lumitaw si Kiyong Jiutian sa harap ni Lin Fang, nagkondensasyon ng nakakatakot na lakas sa kanyang kamao at sumuntok sa direksyon ni Lin Fang. Nagkondens si Lin Fang ng lakas sa kanyang kaliwang kamay at hamampas pabalik sa apoy na kamao ang lakas ni Saint ay tumama sa kanyang kamao at tumagos sa kanyang katawan. Isang nakakatakot na itim na apoy ang nakapalibot sa kanya. Hindi siya makatakas, at ngayon siya ay nasusunog. Ama, galit na galit na sigaw ni Aomo. Ang malalakas na cultivator ng world plan ay namutla at mabilis na lumipat patungo kay Linfang. Hindi kayang makipagkompetensya ni Linfang sa isang Saint. Damon, sigaw ni Chilian Shan. Naninigas ang mukha niya. Doon ba mamamatay si Damon? kung si Lin Fang ay walang hindi kapanipani walang lakas ng Diyos sa kanyang katawan, siya ay namatay na. Ngunit hindi siya makalaya ngayon. Tumingin siya kay Kiyong Jiutian na mukhang Diyos ng apoy. Naiintindihan ng mga saint ang celestial daw. Paano ka makakalaban sa akin? Mamatay ka, Damon. Malamig na sabi ni Kiyong Jiutian. Para siyang apoy na nagkatawang tao. Siya ay fire daw. Magkapareho si Nakiyong Kiyong at Saint Emperor Freeze, ang kanilang katawan ay naging elemento para maging mga saint, naisip ni Lin Fang. Si Kiyong Jiyutian ay naging celestial daw sa sandaling iyon. Iyon ang unang pagkakataon na nakipaglaban si Linfang sa isang saint at talagang naramdaman ang kanyang lakas. Noong nakaraan, nakakita siya ng mga saint, ngunit hindi pa siya nakipag-away. Siya ay naging celestial daw, nag-aral siya ng celestial daw. Sa sandaling iyon, maraming iniisip si Linfang. Mamatay! Sabi ni Kiyong Jiutian, Naglabas siya ng higit pang lakas, ngunit sa sandaling iyon, naglabas si Linfang ng isang partikular na uri ng lakas at mumiti pabalik kay Kiyong Jiutian. Naisip niya. Dahil sa ganoong paraan, gagamitin ko ang lakas ng Diyos. Sa lakas ng Diyos, kaya kong kontrolin ng anumang bagay. Gusto kong maging tunay na Diyos, ngunit nagkamali ako, dahil isa na akong tunay na Diyos. Oo, ang Diyos ng aking katawan. Ang aking katawan ay isang Diyos, kinakatawan ko ang aking katawan. Bakit ko gagamitin ang lakas ng Diyos? Ako ay lakas ng Diyos. Ang lakas ng Diyos ay ako. Celestial daw ako. Narito ang aking mundo, kaya ako ang mundong ito. Ako rin ang kanyang Diyos. Hindi ka papatay, sabi ni Kiyong Tian nang makita niyang mumiti si Linfang. Medyo nagulat siya. Hindi lang niya nagawang patayin si Linfang, ngunit si Linfang ay nakangiti na ngayon. Natatakot ako na hindi mo ako makikitang mamatay. Walang pakialam na sagot ni Linfang. Si Kiyong Tian ay natulala. Bakit? Ano ang nangyayari? Biglang nagbago si Linfang. Bigla siyang nagmukhang ibang tao. Agad na gumaling ang mga sugat ni Linfang. Binuksan niya ang kanyang kamay at binasag si Kiyong Jiyutian, nakangiting walang pakialam. Si Kiyong Jyutian ay namangha. Paano ito posible? Hindi makapaniwala si Kiyong Jyutian sa kanyang mga mata. Siya ay naging isang saint, kailangan niyang patayin si Damon mula sa World Clan. ka. walang pakialam na sabi ni Linfang. Inilagay niya ang kanyang mga daliri sa ulo ni Kiyong Jyutian, nagbago ng husto ang mukha ni Kiyong Jyutian at umatras siya ng mabilis hanggat maari. Gayunpaman, hinabol siya ni Linfang at ibinalik ang kanyang mga daliri sa ulo ni Jyutian. Napatulala si Kiyong Jyutian ang kanyang mga mata ay biglang nawalan ng laman, ang kanyang buhay ay kinakalawang, ang kanyang kaluluwa ay unti-unting nadudurog at naglaho. Marahan siyang gumagsak sa lupa. Biglang nangyari ang lahat. Noong una, halos patayin na ni Kiyong Jiu si Lin Feng, at pagkatapos ay biglang nagbago si Lin Feng at pagkatapos ay pinatay siya. Si Ao Mo, ang mga miyembro ng Fire Shrine, ang malalakas na cultivator ng World Clan ay lahat ay namangha. Walang nag-iisip na magkakaroon ng ganoong turnaround. Ama, masayang umungol si Ao Mo ang kanyang ama ay nakalusot sa labanan. Kung hindi, hindi maaaring magkaroon ng ganoong pagbabago, naging saint si Kiyong Jiutian, madali niyang nawasak si Linfang. Madaling natiis ni Linfang ang mga unang pag-atake ni Kiyong Jiutian, na nangangahulugan na ang mga ordinaryong saint ay walang magawa sa kanya. Ang aking ama ay napakalakas. Madali na niyang talunin ang mga taong naging saint. Masayang naisip ni Aomo. Hindi pa niya narinig ang ganoong bagay sa Supreme Animal World, alinman. Jiutian. Galit na galit na sigaw ng guro ni Kiyong Jiutian. Ang kanyang mukha ay lubhang hindi magandang tingnan. Ang kanyang alagad ay naging isang saint, at ngayon siya ay patay na. Ang katawan ni Kiyong Jiu ay nasa lupa, ganap na patay. Sa sandaling iyon, ang guru ni Kiyong Jiu Tian ay agad na nagpakawala ng nakakatakot na lakas na lumipat patungo kay Lin Fang at nagalit sa kanya. Gayunpaman, sa harap niya ay isang saint, nakalmado lang na tumingin sa kanya pabalik.